Okay, meron kaming i-unwrap ngayon. Ang specialty. Another one of Baguio's specialty. Tangan, may mask mo. Kararating lang namin kasi dito Karating sa lang bahay. kabibili namin. At So, ito. ito Go! na. Wait. Chan, chan, Tita Leia's Food Specialties. Yan. Kuchinta. Black Kuchinta. Panghimagas. Uy, grabe. May caramel pa siya. And anong tawag dyan? Nyog. Nyog. Ay! Sarap naman nun. Ano masabi mo? Yan siya, oh. Masarap. Sobrang sarap. Kiss mo. Uy, sinubo ng buo. Maknongay! Yeah, thank you, ma. Ito naman. Happy. Tita Lee. Yeah, boy. Kakawatan ako. Salamat, Shoppee! Thank you, Kuya Will! Pabigay mo sa akin. Like, ayaw niya tanggapin. Na-scam daw siya. And then, it's the pinsan niya. Then sabi niya, kamawak dito. Meron pa po tayong pansit! Luto ni Mama Au! Thank you! This is my family during Father's Day. Thank you! Ay, hello you! Ipa-vlog ko this, Mami. Uy, later na yung mag-like that na niya Tanjali. Habol ko lang her. I'll video habang she's eating alone. Happy Father's Day! Thank you! Yeah. Mo naman. Uy, nagbibigay mo ng gift eh. Nakabigay. Ay! Thank you! Ba't may kagat tong isa? Kinagatan pa nung nagbigay. Next, sigurado lang na masarap. Tapos kinagat yung kinagat niya. Masarap this. Thank you, Angeli. Best bro. The best bro. Siyempre.